Magandang araw na naman sa inyong lahat. Dumating na naman na bagong package. Ano ba ito? Ito ay two-wheel drive car robot. Tingnan natin. Ba, fiberglass? Fiber plastic. Meron siyang gulong, malambot. Meron akong binili dating gulong. Tingnan natin. Ito, tsaka motor. Magkasing laki siya. Medyo bilog ito eh. Ito, flat. Dito, dalawang gulong. Isang battery pack na AAA. Bali 6 volts. Dalawang motor. Meron ding speed encoder. 4 na extra wire. May switch pang mountings. 6 na bolts, nuts. 4 na stand off, 2 flathead na screw, 4 na long screw, at saka 8 round head na screw, at may caster. Gulong ng maleta. So yan ang laman ng ating package. Gagawa tayo ng two-wheel drive na smart car robot. Bakit nagbi-blink yung LED?
Meron tayo kasi dito Arduino Uno. Nakapat siya sa pin number 13 at saka sa ground. Pag tinanggal ko, mawala yung link. Kasabay niya yung onboard LED blinker ng Arduino. Nakapasok siya sa code. May dinownload akong code, in-upload. Kaya ito ngayon ang makabagong panahon, ang Arduino development board. Kumukuha siya ng power sa 9 volts dito. Tapos meron diyang voltage sa step down converter. Kino-convert niya sa 5 volts. Ngayon kaya nagbi-blink yung LED, sa program yan, sa coding ng Arduino. Built-in LED ang ginamit kong code sa library ng Arduino. Arduino programming. Paggamit ng development board, hindi ka na masyadong gumagawa ng mga module. Kaya ang ginagawa ng mga hobbyist, ito na lang, development board. Ano ba yung Arduino na yan? Para yung mini computer. Nandiyan na halos lahat, poprogram mo na lang. Kung gusto mo, kontrolin ng motor, ilaw, nandiyan na sa lahat. Kaya kinokontrol niya ngayon yung blinking ng LED. Yan ay LED flasher. So dito, meron itong 6 volts sa motor, power ng motor. Sa Arduino, yung lithium ion 9 volts. Yung motor naka-series. Siniris ko siya para isa yung kanyang current. Pwede rin kung parallel. May switch. Ito yung kanyang caster. Siya ay front wheel drive. Diba? Sa front siya. Pero two wheel drive. Tsaka dalawa lang gulong. Front wheel drive, two wheel drive na right hand. Para sa yung pinaka pilot lamp. Right hand driving. Dito ginagamit yung papuntang USB pag mag-upload ka ng code dito. Marami ng code na libre sa internet. Kaya wala na masyadong gumagawa ng module. Baka ako na lang. Ito kasi pinakamadali na ngayon yung gumamit ng Arduino. Papatch mo lang, i-scaling mo lang yung power. Pwede mo nang patakbuhin yung malalakas na voltaheng equipment. Po-program mo lang. Na-download ka lang ng code. So, tumatakbo siya. So, ginawa natin programming ng LED flasher using Arduino. Marami pang programming yan. Pwede sa motor, pwede sa lights, pwede sa sensor. Marami pang pwedeng gawin dito. Yan lang ang unang module.
para sa Arduino ginawa ko. LED flasher module. Okay? Yan ang ating bagong project. Ang makabagong panahon ng electronics. Coding pag may time.